papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo, kanbiyag ita, kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad, itinagan ang Nora. Kastoy man, ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingid na klangan itinagan ang Nora. Ada ako iti maudi ato kat ti kolehyo. Idi napasamak na iti apakasaritaan, kan ayat. Ajak tupulos, malipatan. Dito'y kung amin anam amo ni Archie. No kasano kami anagam amo, kastoy man din na isalaysay. Bueno papagayam, hintay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Nora. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Uy! Archie. Saan ni Archie? Archie? Siya ni Manong Narchi. Ay, ayan na Jefain. Yanda na igalay sa babae kang katawaan da. Galuda. Archie. Katawa tayo. Ay, naigalis, naigalis. Apa katawaan nyo? Imbis ko matulungan nyo. Miss, tulungan ko na tumakda. Ikaginumin. Siya ako timangpilot ka rin kung Nakakatawa ko natin. ng chika. Saan na? Siya ko. Kababain ka. Ang mga gusto ka. Kandidalan na rin. Ikaginumin. Sige. Thank you. Babae. Babae, Nora. Nakahihil to mo. Ni, anyat na pasamak kan ka na. Kapit-pitak ka man. Naggalis namin di pag naan. Agap apura at kamaladaw ako. Naigalisak matan. Imbag ata dati mulong kanya ng estudyante. Asino day jay ngay? Tsak am-am. Nalipatak pa adi na magtinagan na. Ay, agawid ka nga rutin teng kagsukat. At dapay maudi ang subject tayo. Uy, agawid ak pa na. Ay, nakababay na talaga dahil anak kasama kanya. Itanghal ka. Malas mo ah. Ala, agawid ka teng kagsukat. Friday the 13th ka na ngamin. Friday the 13th ngamin ka na. yung biasa di English. Apay anala daw ka? Napnapanam? At tinulungan ng estudyante. Naigalis niya. Kaasin siya. Nagaduli tamang tulong. Si Kapay tinakaitumpungan naman. Ano nga peso, yung imbes na tulungan da, kinakatawaan da kay. Uy, ang dapat So kasi asawa tinangtulong. napintas matlaan. Sikat talaga. Inalam ko maati cellphone number na. Tapno adamot ka textmate mo. Wala, papantakit din iti sumaruno a subject ha. Mother Archie. Archie, anak ko. Tingnan tirabi nakariing ka pailaan. Inka maturugan. Lepas sa plan dati assignment ko, nana. Ay na anak ko, amumat adakas kan kati agpuyat. Talaan na. Ay ingkakit di maturugan. Pag ginanaamat ta utak mo ah. Nora, baba. Hello, po. Hello, father. Ada ni James dito yung pirate. Nila ako nakanoti Muslim. Hindi mas gayang kanting di pangamusan kanya. Wala kita mabisin ka manan. Agasan mo ti mano nga oras anak katugaw tayong agdengdeng nga iti lecture di boring a professor. Mabisin ka na talaga. Sorry. Nakalisensya. Agasan. Magpapabis. Makapanirbius na. Mas gayon niya, dyan nakagkat mo. Wala kita mabisin ka manan. Agasan mo ti mano nga oras ka anak katugaw nga agdengdeng nga iti lecture di boring a professor. Mabisin ka talaga ah.
taong di ang lalaki mo. Ay, di nakablue t-shirt na. Wen, iso day di lalaki anang tulong kanya, idi na igalisa. Waiter. Uy, nakita na kasi ka. Your miss. Iso day ta. Kaping kakasarita ka. Ang thank you ka kan kuana. Kan igatangang magtali di merienda na. Wen anya. Ingkan pa. O sige nga Rod, dito ka kaya. Ala ang tinumber na. Itanin ko kanya. Hello, Hi. malagip na ka di pa eh. Si Kaji Babaya na igalis din ng San Herdel. Ayan, ayan, ayan. Mati, gano'n eh. Siya. Mati natural. Basta ito. Aw, ade. Sakon. Diyos, lagi sa cellphone nyo. Makapanervyos gano. Adat di cellphone na niya. Aw, ade. Sakon. Malagip na ka di pa eh. Si Kaji Babaya na igalis din ng San Herdel. Idinapig sa titulo. Wen. Ay, sorry. Kas-kas na di ko na mo. Excuse me, ma'am. Idinapig sa titulo. Wen. Iso nga ita. Kayat ko ti ag thank you kan ka. O sige, ag-order kan iti kayat mo. Siyak ti agbayad. Basit lang, bakit lang dyan? Kapil lang di counter. Aon gaya. Nora, tinagan ko. Arts and Science Department na. Siyak mo ni RG. RG guys. RG. Ang aming RG namin. Arts and Science Department na. Ay, sciences sorry apo. So may kakarakter Uy, ka. Arts and Sciences. Ay, istumad. Arts and Science. Nora, tinagan ko. Arts and Science Department na. Siya gani RG. Engineering Department. Anya nga tanong tugaw ta. Tapno makapag-istorya tanging nasayaat. Sige No, iso ti kayat, no? Uy, makapanervous gan na da cellphone.